mapagpalang umaga po sa bawat isa, maging sa mga nanonood po sa ating live streaming. Sige po, ngayong umaga po, I-invite everyone po, maging yung mga nanonood po sa live, pwede po kayo mag-comment po ng good morning or magbigay po kayo ng heart or batiin po natin yung mga nasa live po, pwede po tayo mag-comment. And sa mga naririto po, I invite everyone na tayo po umikot at batiin po natin ang bawat isa. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, and everything gives thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Praise God. Amen. Tunay nga po, let us continue to worship our Lord this morning po. So, lahat po ng mga problema or ano man pong iniisip po natin sa oras pong ito, isang tabi po muna natin yan. And this morning po, let us set our eyes, our hearts, and our minds sa ating Panginoon. And let this day, let this morning, di ba po, our chance to worship the Lord and give Him all the glory. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come, oh, let us worship the Lord this morning. Come, now is the time to worship. Yes, now is the time to lift your praise to the Lord. Now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Oh, come on, church, sing your praise to the Lord. Come, now is the time to worship. Oh, lift your praise to the Lord. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you
tayo ng kagalingan galing sa ating Panginoon. Amen. Ito po yung araw na pasalamatan natin siya, ibigay natin ng the best worship sa ating Panginoon, the best tithes, the best na pagpapala para sa Kanya. Tayo po'y manalangin. Panginoon, marami pong salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon, sa bawat isa na naririto, Lord God. Lord, alam namin na hindi aksidente, Panginoon, kung bakit naririto kami, Lord God. Lord, maraming salamat sa pagkakapili mo sa bawat isa, Panginoon. Salamat sa pag-ibig mo na hindi natatapos. Salamat sa iyong pag-ibig sa amin, Lord God. Panginoon, dalangin namin sa araw na ito, Panginoon, na ang bawat isa na naririto ay makuha namin ang aming portion, Panginoon, sa iyong magandang balita para sa amin, Lord God. Salamat, Panginoon, sa aming, bagamat sa aming mga pagkukulang, hindi ka doon nakatingin, Lord God. Bagkos sa mga puso namin, Panginoon, sa mga gawa namin, Panginoon. Lord, kung sino man ang gagamitin mo sa araw na ito, Lord God, na maipahayag ang iyong salita, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na mabuksan ang aming puso, ang aming isipan, Panginoon, na marinig namin at malakaran namin ang mga sasabihin mo sa araw na ito para sa amin lahat. Panginoon, marami pong salamat, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon. Ako po'y nagagalak, Panginoon, sapagkat naririto kami sa iyong harapan upang purihin ka. Pasalamatan ka, Lord God, sa araw na ito. Napakabuti mo sa amin, Lord God. Marami pong salamat, Panginoon. Marami pong salamat, Lord God. Ibinabalik ko po ang lahat ng papuri, pagsamba, at tanging para sa iyo lamang po, Jesus. Amen. Amen. Katulad po sa salita ng ating Panginoon, maging sa ating aawitin po doon. Ang sabi po doon, let everything that has breath. So hindi nire-require ng Panginoon na magaling kang tumugtog, magaling kang sumaya o mataas ang boses mo para magpuri sa Kanya. Ang isang requirement po is lahat daw po ng may hininga. So lahat naman po tayo dito ay humihinga. Amen po ba? Amen. Kaya po hayaan po natin sa umagang ito na makita po tayo ng Diyos na nagpupuri at nagbibigay ng pasasalamat sa Kanya. Amen. Amen. Oh yes, Lord, we come into your presence with thanksgiving this morning, Lord. Lord, truly with all our strength, we will give you all our worship. Praise Him in the sanctuary, praise Him in the mighty heavens, praise Him, the whole world praise Him. Praise Him in His awesome power, praise His great and holy name, praise Him, the whole world praise Him. From the rising of the sun, let His praise be heard, from the east to the west, and the north to south. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Oh, let everything that is within us, Lord, worship you. Praise Him in the sanctuary, praise Him in the mighty heavens, praise Him. Amen. Sabihin po natin sa ating sarili, praise Him. Praise Him in His awesome power, praise His great and holy name, praise Him, the whole world praise Him. From the rising of the sun, let His praise be heard, from the east to the west, and the north to south. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let
together now to worship Him. This house is built for Christ around, cannot be shaken, cannot be. God is awesome. God is awesome in this place. This is His presence. As we sing His praise, there is power here. Call the miracles. It's a captive free. Make the broken whole. God is awesome. God is awesome. Yes. Oh. So awesome. God is awesome in this place. Come on, hey, hey. This house of Christ in King. We come together now to worship Him. This house is built so Christ around, cannot be shaken, cannot be shaken. God is awesome. God is awesome in this place. Since His presence, as we sing His praise, there is power here for the miracles. When the captives free, make the broken whole. God is awesome. Oh, yeah. So awesome. Come on. God is awesome in this place. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. I've found where I belong. I'm a living stone. This is house I will I've found where I belong. I'm a living stone. This is house I will I've found where I belong. I'm a living stone. This is house I will There is power. There is power here for the miracles. Let the captives free, let the broken whole. God is awesome. God is awesome. God is so awesome. God is awesome. God is awesome in this place. God is awesome. God is awesome. So awesome. So awesome. God is awesome. God is awesome in this place. Oh yes, Lord. Lord, tunay nga, Panginoon, na You are an awesome God. Wala, Panginoon, na makakatulad, Panginoon, sa iyo. Lord God, once again, kami ay narito to give You the highest praise, to declare that You are an awesome God. You are a good God. You are a great God. Lord, search our hearts this morning. Every deepest desires of our hearts, Lord. Lord, wala kami ibang gagawin, Panginoon, sa mga oras na ito. We will just want to worship You in spirit and in truth, with all of our hearts. Sa umaga pong ito, kausapin natin ating Diyos. Sabihin mo sa Panginoon kung gaano siya kabuti sa iyong buhay. Makakaranas man tayo ng problema, trials, ang Diyos po hindi nagbabago sa ating pong mga buhay. He is good. He is great. He is the mighty God. So let's worship Him between you and the Lord. Huwag mong alalahanin yung katabi mo ngayon.
It's between you and the Lord this morning. Face to face, talk to Him, worship Him. Oh, thank you, Lord. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. See your mercy. Your mercy calls me to be like you. Come on, lift up your voice. In your favor is my delight. Every day I awaken my praise, pour out a song from my heart. Sing, you are good. Yeah, you are good. Come on, lift up your voice, lift up your hearts, and sing, Lord, you are good. Oh, sing, you are good. Oh, yes, you are. Oh, yes, you are good. You are good. Your mercies forever. Once again, sing your kindness. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Lord, your mercy calls me to be like you. And your favor is my delight. Every day I awaken my praise to pour out a song from my heart. Sing, you are good, you are good, you are good. Come on, church, we will declare that He is good. Oh, say
Come on, church, once again. Let's declare how good our God is. Lift up your voice. Lift up your hearts. Lift your worship unto Him. Oh, He is a good God. Oh, He is a good God. Oh, you are. No one like you, Lord. There is no one like you. And for the last time, say, you are. Give Him the highest praise. Give Him the highest worship. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. Once again, sing, I love you, Lord. I love you, Lord. I'll sing from the bottom of your heart. And your mercy never fails me. Thank you. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Sing all my life. And all my life you have been faithful. Sabihin mo sa Panginoon, all my life. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am in, I will sing of the goodness of God. Your voice, you have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. Oh yes, I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Sing all my life, and all my life you have been faithful. All my life, and all my life you have been so, so good. And every breath that I am made, I will sing the goodness of God. Once again we will sing all my life, Jesus. All my life you have been faithful. Oh, thank you. All my life you have been so, so good. With every breath that I am made, oh, I will sing of the goodness of God. Come on, we will declare, oh, your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out, it's running after. Oh, surrender your life unto Him. This is running out, it's running after. Oh, say the goodness. It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out, it's running
all my life you have been faithful. Oh, sing unto the Lord. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. Once again, sing all my life, Lord. And all my life you have been there. Come on, worship Him. Sing, Lord, all my life. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, we will sing, oh, we will sing the goodness of God. Jesus. And all my life you have been there. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. We will sing, I will sing the goodness of God. I will sing the goodness of God. Come on, continue to praise the name of Jesus. Oh, continue to lift His name. Oh, worship His name. We declare that you are a great God. You are a good God. Oh, we praise you, Lord. Thank you for your goodness. Oh, all my life, you are faithful. Oh, thank you, Lord. We thank you, Lord. We worship you from the bottom of our hearts. Spirit and in truth, Lord. Oh, thank you, God. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you for your goodness, Lord. Oh, we thank you, Lord. Oh, we thank you for your goodness. Thank you, Jesus, that you are faithful. You are true to your promises, Lord. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, my life. Oh, feel the presence of God in this place. Oh, let the Holy Spirit fill your hearts. Open your heart and let the Lord dwell in your heart. Oh, embrace us. Thank you, Jesus. Embrace us with your presence, God. We want more of your presence, Lord. We want more of your Holy Spirit. Oh, we feel your presence. Oh, you manifest your presence in this place, touching every heart of your people. All my life, you have been so good. All my life. Thank you, Jesus. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after.
With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Once again we will sing your goodness. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness, Lord. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Sing all my life. And all my life you have been faithful. Oh, thank you, Jesus. All my life. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am in, Lord, we will sing. I will sing of the goodness. Oh, once again we will sing. Lord, all my life, and all my life you have been faithful. Oh, it's so good to be in your presence. All my life you have been so, so good. With every breath that I am in, I will sing of the goodness of God. We will sing. I will sing of the goodness of God. I will sing. I will sing of the goodness of God. Oh, thank you, Jesus. Worship. We adore your name, Lord. We thank you for your presence. Panginoon, maraming salamat, O Diyos. Tunay nga, O Diyos, na Ikaw ay kumikilos sa lugar na ito. Thank you, Jesus, for touching every hearts of your people. For renewing every hearts of your people, Lord. Lord, tunay nga, Panginoon, na walang ibang kapahingahan, Panginoon, kundi sa iyo lamang. Lord, thank you for being faithful in our lives. Kahit kami, O Diyos, ay nagkukulang sa iyo, Lord, but still, you are good. You are faithful. Kaya po, Panginoon, narito kami, giving you the highest praise, giving you our worship, a genuine worship that comes from our hearts, Lord. We thank you for embracing us with your presence this morning. Lord God, as we listen to your word, our hearts are open. Speak to your children. Kausapin mo, Panginoon, ang bawat isa, maging sa mga nasa tahanan ngayon, Panginoon. Speak to your children, Lord. Lord, once again, we will give you the highest praise, and we give you the highest worship, for you deserve everything that we have. We praise you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen. Are we ready? Handa na po ba tayo sa salita ng Panginoon? Amen. If you're ready, sabihin niyo po isa yung katabi. Tanungin niyo, handa ka na ba? Amen. Ang salita po ng ating Panginoon ay siya pong pagkaing espiritual ng ating spiritual na pangangatawan. Amen? If our physical body needs food, physical food, same holds true with our spiritual life. Our spirit needs food also. Amen po ba? Because sabi ng banal na kasulatan that we are a spirit being. Do you believe? Tatlong bahagi po ang tao. He is a spirit. Amen? Having soul, living in the flesh, living in the body. Amen? Kung yung physical natin needs food in order to be strengthened, same holds true po sa ating spiritual na buhay. Amen? May kausap po ba ako? Amen? Because ano pong napapansin natin whenever hindi po natin pinapakain yung atin pong physical na pangangatawan? Nanghihina. Tama po ba? Sino po ba ang nakaranas na nanghihina ang katawan pag hindi lang kumain na isang beses sa isang araw? Okay na to. Ito na lang. Amen. Ganon din po ang ating spiritual na buhay. Actually, nagsasalita po yan sa atin. If we are sensitive enough to hear our spirit, maaaring sabihin sa'yo, pakainin mo naman ako. Amen? Kaya nga po, Sunday after Sunday, amen, meron pong pagkakataon para tayo po ay makinig ng salita ng Diyos. Amen? Kasi po pag ano pong buhay natin dito sa mundong ito, 90 years, maaari pong iba umaabot ng 100, pero what is 100 years in compare to eternity? Baliwala po. Amen? Ang buhay po ng tao, sabi ng banal na kasulatan, we are only passers-by. Dumadaan lang po tayo dito. Dalawa lamang po ang destinasyon ng tao. It's either you go to hell or you go to heaven. It's your choice. Amen po ba? Kaya mapapansin po natin, lahat ng namatay mabuti. Napansin niyo po ba yan? Amen? Kahit gano'ng kasama yung tao na yan, pag namatay, sasabihin, ang buti ng tao na yan. Pero ang kabutihan po hindi garantiya na tayo po ay pumunta sa langit. Amen? Ano pong sabi ng John 14:6? Sabi ng Panginoong Hesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Walang religion po makakapagligtas sa atin. Amen? Hindi po ang church na to makakapagligtas sa atin. Tama po ba? Amen? It's only the Lord Jesus Christ. Kaya nga po, if you do not have personal relationship with our God, with the Lord Jesus Christ, take the opportunity to accept Him as your personal Lord and Savior. Bakit po? Kasi hindi natin alam ang mamaya. Hindi natin alam ang bukas. Buhay ka pa ba bukas? Can you tell your future? Malalaman, masasabi mo ba yung kinabukasan mo? Hindi po natin alam. Kaya nga po, habang tayo po ay nabubuhay, take the opportunity and be sure na alam mo sa sarili mo, ligtas ka. Amen po ba? Because if you do not have your passport going to heaven, you will not enter heaven. Amen? Kapag hindi tayo natin tinanggap ang ating Panginoong Yesus, amen, wala po tayong pagkakataon para pumunta sa kalangitan. Hindi po yung sinasabi ng nakagisnan natin na ipag-pray mo nga itong kamag-anak kong ito na namatay na para siya naman ay pumunta sa kalangitan. Hindi po yun ang tinuturo ng banal na kasulatan. Anong sabi po ng banal na kasulatan? After death comes judgment. So hindi na pwedeng bumalik
Hindi na pwedeng ipag-pray na ikaw ay, o yung tao na yun ay mapunta sa kalangitan. Amen? Sa isang exam, amen? Saan po natin dapat, o ano po yung dapat natin gawin? Yung bago ang exam manalangin o pagkatapos ng exam mananalangin ka para pumasa ka? Ibig ko po sabihin, kapag natapos na yung exam ng buhay natin, amen, at hindi ka nag-aral, do not expect papasa ka. Same holds true po sa ating kaligtasan. If you did not accept our Lord Jesus Christ, and when death will come, you do not have that passport to enter heaven. Amen? It is the reality of life. Amen? Kaya nga po ang ating Panginoong Yesus, He came to seek and to save yung mga naliligaw. Amen? Hindi po naparito ang Panginoon para sa mga righteous. Naparito po ang ating Panginoon for us na makasalanan. Tayo po lahat makasalanan. Amen? Every day of our lives, nakakagawa po tayo ng kasalanan. Amen? Ano pong sabi ng banal na kasulatan? For the wages of sin is death. Amen? Kaya ngayong umaga pong ito, samahan po ninyo ako sa pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, and let this message of God minister to your heart. Amen? Because it's only the Word of God that can transform life. Hindi po yung bilangguan na sinasabi nila para magbago. Kasi marami pong nasa bilangguan, paglabas, masama pa din. Bakit po? If you do not find that true, amen, yung totoong makakapagbago sa'yo, kahit pumasok ka pa sa institution na yan, lalabas ka ding the same at baka mas malala pa. Tama po ba? Amen? It's only the Lord God, it's only the Lord Jesus Christ who can transform lives. Pakibawas to will dito sa medyo makapal yung base niya. Kumakabog. Amen. Tayo po'y manalangin. Heavenly Father, we thank you, O God, for this opportunity that we are once again gathered to celebrate your goodness, to study your word. Lord, may this word that comes from you minister to each and everyone's heart, penetrate to each and everyone's heart, O God, na kayo po, O Diyos, ang makakapagbago sa amin, and may this word that comes from you makakatulong po. It will be a help for us in our daily life. At makakatulong din, O Diyos, na makilala ka po namin at mas lalo ka pa naming makilala. Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. Ang nais mo lamang, ang kaparaanan mo lamang ang siyang magganap. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. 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 So this June po, alam po natin, second Sunday of June already. Amen? So for the whole month of June, lagi po natin tinatalakay about the covenant. Amen? Ito pong covenant na to, pag-aaralan po natin, ano ba ibig sabihin ng covenant? Laging pinag-uusapan. Amen? Makipagbukas po kayo sa akin dito po sa Jeremiah 32, verse 40. Sabi po dito, and I will make an everlasting covenant with them. Ito po, nagsasalita po dito ang Diyos. That I will not turn away from doing them good. But I will put my fear in their hearts so that they will not depart from me. Ang Diyos po magpala sa pagbasa po ng kanyang salita. Naranasan na po ba natin na have you experienced making promise or making promises to God? Or making an agreement with Him? Nasubukan na po ba natin na makipagkasundo sa Diyos? May kosa po ba ako? Amen? Ano pong sabi natin minsan? Lord, bigyan mo lang ako ng anak. Maglilingkod ako sa iyo. Amen? Sa mga nagnanais noon na magkaroon ng anak, bigyan mo lang ako ng trabaho. Lalo akong magsisigasig sa iyo. That's an agreement with God. And it can be considered as a covenant with God.
Or sa ibang tao, nakipagkasundo ka. Sino po dito may mga asawa na? Amen? So, sa araw ng kasal, amen, ano pong ginawa natin? Nakipagkasundo tayo sa harapan ng Diyos at dun sa taong pinakasalan natin. Amen? May agreement. Ang tanong po, what happened to that promise or agreement you made? Habang dumadaan yung panahon, ikaw na nagkaroon ka na ng anak, amen, anong nangyari sa promise mo? Lalo ka bang sumigasig sa Panginoon o lalo ka nang nawala sa Panginoon? O sa iyong asawa, amen, nagkaroon ka ng promise sa kayong asawa. Hanggang ngayon ba ginagawa mo pa din yan o unti-unti nang nawawala yung promise na yan? What happened to that promise or agreement? Few verses lang po ang babasahin natin. Amen? Pero I want you to open your heart and let God minister to you. Amen? Is it still binding if you did not fulfill those promises? Binding pa din ba? Kahit na hindi mo magampanan yung promise mo sa tao na yun. O yung promise mo sa Diyos, is it still binding? Gumagana pa din ba yan despite na hindi ka tumutupad sa iyong mga pinangako? Isa pong question ko, what happened to you without that ED? What happened to you, what will happen to you if you did not do your part in the agreement? Ano yung mangyayari sa iyo pag hindi mo natupad yung ipinangako mo? Ngayon pong umagang ito, pag-aaralan po natin at masasagot po yung ating mga katanungan kanina. Assess yourself. Nakagawa ka na ba ng promise mo sa Panginoon? And yung promise na yun ba, itinutupad mo o natupad mo na? O lalo kang nawala sa Panginoon? O lalo kang lumayo dun sa pinagkasunduan mong tao na yun? By the way, covenant, ito pong ibig sabihin ng covenant. I want you to understand ano pong kahulugan ng covenant because for the whole month, yan po ang pag-uusapan natin. Amen? So, pinamagatan ko po itong tatalakayin natin ngayong umaga. Covenant, a sacred agreement. Bakit sinabing sacred agreement? Covenant. Covenants are bonds. Amen? Yung nagkumakapit, nagdidikit. God makes with individuals or nations in order to accomplish His redemptive plan. Ginawa ng Diyos itong covenant na to in order for Him, amen, ang Diyos natin, ay magampanan niya yung plano niya sa buhay mo at sa buhay ko. The word covenant in Hebrew means to cut. Bakit po Hebrew? Kasi po, hindi naman po isinalin. I mean, ang original na lengguwahe po ng banal na kasulatan sa Old Testament is Hebrew. Amen? Sa New Testament is Greek. So, trinanslate lang po natin ito sa English at saka sa dialect natin in order for us to fully understand. Amen? So, sabi dito, the word covenant in Hebrew means to cut. Amen? May pag-aalay. Amen? It pictures how blood was often used to seal or confirm a covenant. Kaya pala, remember yung history po natin, yung mga ninuno natin, anong ginagawa nila pag meron silang kasunduan? They have to cut themselves. Tama po ba? Sino po bang nung elementary high school? They have to cut themselves. Amen? Ilalagay nila sa isang sisidlan, lahat sila nakasapi doon sa agreement na yun, papatakan nila ng dugo. And then they will have to drink that blood. Amen? Dito pala nila nakuha yun. Amen? Para maging binding sa kanila. God instructed, ayon po dito sa Bible.org, God instructed Abraham to take certain animals. Amen? Nung nakipagkasundo po ang Diyos kay Abraham. Hindi lamang po ang Diyos nakipagkasundo basta-basta. God and Abraham sealed it with an offering, with an animal. Amen?
cut them in half and place each half opposite the other. At this point, when establishing ancient covenants, it was customary that both parties would walk between the two halves of dead animals, essentially saying, let this happen to me if I don't fulfill my part of the covenant. But in a surprising move, God Himself walked between the dead animals, sabi sa verse 17 ng Genesis 15. Essentially declaring, let this happen to me if I don't fulfill my part of the covenant. In other words, God promised to bear all the responsibility. Mamaya po mapaintindihan po natin bakit po naging full responsibility ng Diyos ang lahat ng ito of fulfilling His covenant with Abraham. Basahin po natin sa Genesis 15, verses 9 to 10. Tingnan po natin. So He said to him, sabi po ng Diyos, bring me a 3-year-old heifer, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, a turtle dove, and a young pigeon. And verse 10, then he brought all this to him and cut them into, down the middle, and placed each piece opposite the other. But he did not cut the birds in two. Jump po tayo sa verse 18. On the same day, the Lord made a covenant with Abraham, saying, to your descendants, I have given this land from the river of Egypt and to the great river Euphrates. Kanina po natin sinasabi, covenant are bonds that God makes. Amen? Para maging binding. Amen? Ang kasunduan natin, ang sinasabi ng Diyos sa atin, naglaan siya, nagbigay siya. Amen? Nagtatag siya ng isang kasunduan, a covenant. Tingnan po natin, ano po yung covenant versus other forms of agreement? Because covenant is not just a mere agreement. Hindi yan basta-bastang agreement lang, ang isang covenant. Kaya nga po yung pagpapakasal is considered a covenant. Nagkakaintindihan po. It is sacred before God. Kaya nga yung iba, nature na po ng kinagagalawan natin ngayon, pag nagsawa, anong ginagawa? Hiwalay. Amen? Kuha ulit ng iba. Pili ulit ng iba. Amen? They do not really understand what the essence of marriage is. Amen? Kaya kung makikita natin ang buhay nila, amen, hindi ganun kaganda. Kahit na, even though they have, amen, yung maraming kayamanan, but may kulang sa buhay po nila. Covenant versus other forms of agreement. Covenant is unilateral in nature. Ano ibig sabihin ng unilateral? Madalas po sa government natin versus the New People's Army, pag unilateral ceasefire, sabi nila, is either the government, halimbawa, ang government po nag-declare ng unilateral ceasefire, kahit po umatake po ang New People's Army, hindi po mag-retaliate ang government. Bakit? Kasi nag-declare sila ng unilateral ceasefire. Nagkakaintindihan po. Unlike, pag bilateral, kailangan both parties, they have to abide. Bakit po? Because kung hindi natupad ng isa sa mga party yung napagkasunduan, ano pong resulta? Mabubura, madidissolve yung napagkasunduan. Pero bakit ang covenant po unilateral in nature? And sinabi po natin kanina, covenant are bonds God make. Ang Diyos po nagtatag, ang Diyos ang gumawa. Because alam po ng Diyos, hindi natin kayang abutin yung pinagkasunduan natin sa ating Diyos. Amen po ba? Hindi natin kayang abutin, hindi natin kaya fully tuparin yung napagkasunduan natin between tayo at ang Diyos. Kaya ang Diyos nagdeklara siya ng unilateral. Amen? Na kahit hindi natin matupad yung napagkasunduan natin sa Diyos, still existing ang covenant. Nagkakaintindihan po? Amen po ba? Tapikin niyo po yung katabi. Nakikinig ka ba?
Amen? Another thing, covenant is the highest and most sacred form of agreement. Bakit po? Because it is God who made the covenant. Ang Diyos po mismo ang nagtatag. Ang Diyos po mismo ang naglikha nito. Ano naman po yung other forms of agreement? Halimbawa, yung dati po natin ginagamit, di po ba, marriage contract. Pero ngayon, pinalitan na, marriage certificate. Dati kasi marriage contract. Alam naman po natin na ang kontrata, pag hindi natupad ng isa sa mga party, madidissolve ang kontrata. Tama po ba? Amen? At least ngayon, nakikita ng government the essence of marriage. O kahit anuman pong mga kasunduan na yan, other forms of agreement is considered bilateral in nature. Naintindihan po natin. Amen? Like for example, yung pong treaty with other countries, yung compact between individuals, those form of agreement, at yung iba pa pong mga kasing kahulugan niya, ay bilateral in nature. Na pag hindi natupad, eventually, kailangan ma-dissolve. Kaya nga po nagkakaroon tayo ng tinatawag na breach of contract. Di ba? May mga penalties yan. Minsan nadedemanda ka pa. Bakit? Hindi ka kasi tumupad sa napagkasunduan. Babalikan ko po yung tanong kanina. Have we experienced making promise to God or making promises to God or making an agreement with other person or individuals? What happened to that promise or agreement you made? Still binding pa ba if you did not fulfill those promises? And what will happen to you if you did not do your part in the agreement? Covenant are made for the betterment of His people. Ibinigay po ang covenant para ikaw at ako mapaganda ang buhay natin. Amen? Hindi yan para ikulong mo yung sarili mo at matakot ka na kailangan gawin ko to, kailangan. Amen? Hindi yun ang dapat maging motivation natin para tumupad sa covenant. Amen? But rather, ibinigay ng Diyos ang covenant in order for us to live life to the fullest. Para i-enjoy natin ang buhay. And we enjoy the benefits, amen, ng pagkakaroon ng tipan sa ating Diyos. Amen po ba? Tuloy po natin. When He made a covenant, He is bounded to fulfill it. Bakit po? It's a unilateral in nature. Hindi ka man minsan tumutupad sa pinagkasunduan mo, o yung promise mo sa Diyos, Lord, pag nagkaroon ako ng anak, lalo akong malalapit sa'yo, lalo akong lalapit sa'yo, lalo akong maglilingkod sa'yo. Eh, nung binigyan ka ng anak, ano ang minsan nadadahilan natin? Kasi busy na ako sa anak ko eh. Hindi na ako makapunta kasi nga, kailangan ko pang pakainin, kailangan ko pang ganito, kailangan pang ganyan. Amen? Remember your promise to God, whatever it is. Amen po ba? Balikan mo yung pinangako mo sa Diyos. Mamaya po pag-aaralan po natin ano yung kwento with regards to covenant. Covenant was made for our security. Amen? Nilikha po ang covenant para sa atin pong seguridad. Ito po sa passage natin pong babasahin about a covenant. Sabi ko po kanina, few verses lang po few passages lang po ang babasahin natin, but we have to study yun pong context ng kwento na yun. Joshua chapter 9 verses 1 to 27. Let us imagine that we are in that time. Open your imagination. Amen? Regarding dun po sa kwento po natin ngayong umagang ito. Joshua chapter 9 verses 1 to 27. Sabi po rito, ang mga tagumpay ng Israel ay nabalitaan ng lahat ng mga hari sa ibayo ng Jordan, sa kaburulan at sa kapatagan at sa baybayin ng dagat Mediteraneo.
Amen. Ito na po kasi yung time na umalis po ang mga Israelites from Egypt to Promised Land. Amen. Sa lahat ng dinadaanan nila, sa lahat ng bayan na nadadaanan nila, ang sabi ng Diyos, sakupin nyo at sa inyo yan. Amen. So ito po yan. Nabalitaan daw po ng mga maraming hari. Ang mga haring ito ng mga Heteo, ng mga Amoreyo, ng mga Kananeo, ng mga Perizeo at mga Hibita at ng mga Jebuseo ay nagsama-sama para ano po? Upang lusubin si Joshua at ang bayang Israel. Imagine, nag-usap-usap sila para lang, bakit? Kasi nabalitaan nila, very powerful. Halimbawa, sa panahon po natin ngayon, parang ang US. Amen? So, ang sabi dito, nagsama-sama ibang mga kaharian para lang talunin. Verse 3, ngunit nang mabalitaan ng mga taga-Gibeon, ito po, I want you to understand this part na to. Ngunit nang mabalitaan ng mga taga-Gibeon ang ginawa ni Joshua sa Jericho at sa Ai, umisip sila ng paraan upang malinlang si Joshua. Nagdala sila ng pagkain at kinargahan nila ang kanilang mga asno ng mga lumang sako at mga sisidlang balat na tagpi-tagpi. Nagsuot sila ng mga pudpud at putas na sandalyas, damit na gula-gulanit, matigas na at amagin pa ang mga baong tinapay. Pumunta sila kay Joshua sa kampo ng Israel sa Gilgal. Ganito ang sinabi nila kay Joshua at sa kasama niyang mga pinuno ng Israel. Bakit nila gagawin ito? Kasi natakot sila na sila man ay lusubin din. So gumawa sila ng paraan. Kami po ay galing, ito po ang dahilan nila, kami po ay galing sa malayong lupain. Nais po namin makipagkasundo sa inyo. Ito po yung salitang covenant. We want to make a covenant with you, sabi niya. Ngunit sumagot ang mga pinuno ng Israel, baka kayo'y mga taga rito, hindi kami maaring makipagtipan sa inyo. Hindi kami maaring makipag-covenant sa inyo. Verse 8, sabi dito, nagmakaawa sila kay Joshua. Handa po kaming maglingkod sa inyo. Tinanong sila ni Joshua, sino ba kayo? Saan kayo galing? At ganito nga ang kanilang salaysay. Buhat po kami sa napakalayong lupain, nagsadya po kami sa inyo sapagkat nabalitaan namin ang tungkol kay Yahweh na inyong Diyos. Narinig po namin ang ginawa niya sa Ehipto. Nalaman din po namin ang ginawa niya sa dalawang haring Amoreyo at sa silangan ng Jordan, kay Sihon na hari ng Hesbon at kay Og na hari ng Bashan na nakatira sa Astarot. Kaya't isinugo po kami ng aming matatanda at mga kababayan. Nagdala po kami ng bao, naglakbay hanggang dito upang makipagkita sa inyo at paabutin sa inyo na kami handang maglingkod. Desperado na po kasi ang mga Gibeon sa narinig nila. Dahil lahat ng daanan ng mga taga-Israel, nasasakop nila. Tingnan po ninyo ang tinapay na baon namin. Mainit pa nung kami umalis sa amin. Ngunit ngayon matigas na at amagin. Bago pa rin ang mga sisidlang balat na iyan ng aming lagyan. Tingnan po ninyo, sira-sira, tagpi-tagpi ngayon. Gula-gulanit na po ang aming mga kasuotan at pudpud na itong aming sandalyas dahil sa kalayuan ng aming nilakbay. So, actually, nagduda nga po si Joshua. Pero nagdahilan pa din itong mga Gibeon. Pero actually, taga doon lang pala sila. Tinikman ng mga pinuno ng Israel ang mga pagkain, ngunit hindi man lamang sumangguni kay Yahweh. There's a danger po sa atin mga kapatid. If sa certain life natin, sa specific life natin, pagkakataon ng buhay natin, we do not inquire ang ating Diyos. Amen? Sa mga desisyon po natin, isinasama po ba natin ang Diyos? Amen? Because there's always consequences if you do not put God in your decision. Kaya huwag ka magtanong sa Panginoon, huwag ka magreklamo sa Diyos kung ganyan ang buhay mo. Kasi maaring yan resulta ng maling desisyon mo nung nakaraan. Amen? Pero minsan po kasi tayo, last resort na natin ang Diyos. Kung kailan talagang nasa baba ka na, saka ka lang lalapit sa ating Panginoon. Where in fact, lagi pong sinasabi ng ating Panginoon, we have to inquire God first. Unahin natin ang Panginoon. Ano sabi ng banal na kasulatan?
Trust in the Lord with all your heart, with all your mind, and lean not on to your own understanding, but in all your ways, acknowledge Him. And He will direct your path. If you want to be directed by God, you have to acknowledge Him. And you have to also to accept whatever instruction God will tell you. Baka naman pupunta tayo sa Panginoon, Lord, ito po ang desisyon ko. Amen? Hindi na po yun pagpapaalam. Ang tawag po doon, pagpapaalam. Ipinapaalam ko lang sa iyo, Panginoon, na pero ito na yung desisyon ko. Amen? Sometimes ganun po tayo. Tama po ba? Paglapit natin sa Panginoon, meron na tayo agad desisyon. Amen? Verse 14, tinikman ng mga pinuno ng Israel ang mga pagkain, ngunit hindi man lamang sumangguni kay Yahweh, kaya't nakipagkasundo sa kanila si Joshua at nangako, ito po, nung nakipagtipan sila, pumayag si Joshua, napaniwala si Joshua at ang Israel, nangako sila na hindi sila papatayin. Sumang-ayon din sa kasunduan ang mga pinuno ng Israel. Verse 16, 3 araw pagkatapos pagtibayin ng kasunduan, nalaman ng mga Israelita na hindi pala taga-malayo ang mga taong iyon, kundi taga-roon din sa lupaing iyon. Kaya lumakad sila at pagkatapos na 3 araw ay natagpuan nila ang mga tinitirhan ng mga taong iyon, ang mga lungsod ng Gibeon, Sephira, Beerot at lungsod ng Jerim. Ngunit hindi magawang patayin, ito po, dahil po sa covenant nila sa Diyos at sa tao, hindi nila magawang patayin ang mga Israelita, ang mga tao yun, sapagkat ang mga pinuno ng Israel ay nanumpa sa kanila sa pangalan ni Yahweh. Tingnan po natin dito kung gaano po nila binibigyan ng importansya ang kasunduan. Tingnan po natin kung paano nila bigyan ng halaga yung covenant na ginawa nila between them at ang Diyos. Supposed to be, ang instruction ng Diyos, patayin lahat ng dadaanan nila. Pero dahil nakipagkasundo sila, ano ngayon ang nangyari? Tali ang kamay nila. Hindi nila pwedeng gawan ng masama ang mga yon. Kaya't nagpaliwanag at nagreklamo ang buong bayan laban sa pangyayaring yon. Kaya't nagpaliwanag ang mga pinuno ng Israel, nakipagkasundo kami sa kanila sa ngalan ni Yahweh, ang Diyos ng Israel. Hindi natin sila maaring saktan. Kailangang igalang natin ang kanilang buhay. Kung hindi, ito po ang consequence. Kung hindi, baka tayo parusahan ng Diyos dahil sa sumpang aming binitawan sa kanila. Kaya nga po, whenever we give a promise to God o sa kapwa natin, see to it that you will fulfill that promise. Bakit po? Kasi may consequences. Amen? Ang hindi po tumutupad sa napagkasunduan. Halimbawa, sa panahon po natin ngayon, maliban po sa mga binanggit ko kanina, Lord, magpe-pledge ako ng ganitong halaga. I want to make a vow na every month magbigay ako ng ganitong halaga. Amen? Ang advice ko po sa bawat isa, you have to abide in that promise. Bakit po? May curse kasi if we will not do those promises. Nagkakaintindihan po. Kaya mag-ingat po tayo sa binibitawan natin na pakikipagkasundo, especially sa ating Diyos. Ipinatawag naman ni hayaan ninyo silang mabuhay, gagawan natin silang tagapangahoy at tagaigib. Ipinatawag naman ni Joshua ang mga taga-Gibeon at kanyang sinabi, bakit ninyo kami nilinlang? Bakit ninyo sinabing kayo mga taga-malayo? Gayong taga rito pala kayo. Dahil sa ginawa ninyo, isinusumpa kayo ng Diyos. Buhat ngayon, magiging alipin namin kayo, tagapangahoy at tagaigib sa bahay ng aking Diyos. Sumagot sila, ginawa po namin yon sapagkat napatunayan namin na talagang iniutos ni Yahweh na inyong Diyos sa lingkod niyang si Moises na ipamahagi sa inyo ang mga lupaing ito at lipulin ang lahat ng mga taong nakatira dito. They recognize, amen,
yung kapangyarihan ng Diyos. Tayo po, mga anak ng Diyos na, tayo po na naniniwala sa Diyos, nire-recognize po ba natin yun pong kapangyarihan ng ating Diyos? Amen? But sometimes, amen, tulad po ng shinare ko kanina sa worship team, gaano ka nagtitiwala sa ating Diyos? Pag dumating yung isang circumstansya o isang sitwasyon sa buhay mo, amen, ano ang response mo sa sitwasyon? Amen? Fully trusting Him ay madidetermine lamang kung nandun ka na sa sitwasyon na yon. Di po ba, pag sakay mo ng aeroplano, tinatanong mo ba yung piloto kung ilang hours ang flight na niya? Amen? Tatanungin mo sa stewardess o pag bibili ka ng ticket, gaano na ba kabihasa yung magiging piloto ko pag sumakay ako? O sa isang barko, gaano na ba katagal na naging kapitan yung barkong yan, yung magiging kapitan ko? Di po ba walang ganun? Ang gagawin mo, bili ka ng ticket at pag dumating yung time, sakay ka ng eroplano. Bakit po? Because you are confident enough na kaya kang dalhin ng kapitan na yan, ng pilotong yan sa destination mo. Tama po ba? That is what we call trust. Amen? Amen po ba? Kahit yan po sa inuupuan ninyo. Di po ba, pag upo ninyo, kailangan nyo bang i-check kung may bali yan o may karak yan? Di ba ang gagawin mo, pag nakita mo yung upuan, anong gagawin mo? Upuan mo. Amen? Bakit? Nagtitiwala ka kasi sa kakayahan ng upuan na yan. Sa Diyos po natin, nagtitiwala ba tayo sa kakayahan ng Diyos? Amen? O tinatanong natin, Lord, kaya mo ba yung sitwasyon ko? Di ba hindi? But sometimes, instead of going closer, getting closer to God pag may sitwasyon, ang ginagawa natin, lumalayo tayo sa Diyos. Amen? At babalik lang tayo sa Panginoon pag hindi na natin kaya yung sitwasyon. Sumagot sila, ginawa po namin yon sapagkat napatunayan namin ang talagang utos ni Yahweh. Kami po ay nasa ilalim ng inyong kapangyarihan, sabi po sa verse 25, gawin po ninyo sa amin ang inyong mamarapatin. Kaya't ipinagtanggol ni Joshua ang mga taong iyon at hindi pinabayaang patayin ng mga Israelita. Subalit sila'y ginawa niyang alipin, tagapangahoy, taga-igip sa altar ni Yahweh. Nanatili sila sa kalagayang iyon hanggang ngayon at naglingkod sa altar ni Yahweh saan man sila kailanganin. Pero ang gusto ko pong i-drive sa atin dito is the covenant that was made. Amen? Kita po natin kahit maling paraan yung ginawa ng mga Gibeon, still God honors the covenant. Amen po ba? Ginalang pa din ng Diyos yung kanilang covenant. Punta po tayo sa 2 Samuel. Ilang books po ba yung dinaanan? From Joshua to 2 Samuel. Ito na po sa panahon na ni David. Tulad po yung sinabi ko kanina, covenant, dun sa text po natin, balikan po natin, and I will make an everlasting covenant. May katapusan po ba yun? Wala. Amen? Because covenants made by God, amen, ito po ay everlasting. Amen? So makita po natin yung nangyari po sa panahon ni Joshua, may nangyari naman po dito sa panahon ni David. Anong nangyari sa covenant? Lumipas yung maraming panahon. Lumipas yung maraming generation. Maaaring si Joshua at yung mga Israelita na bubuhay ng panahon yun, hindi na nila naibilin na huwag niyong sasaktan itong mga Gibeon. Amen? Nangyari po dito sa 2 Samuel 21, basahin po natin. Sa panahong paghahari ni David, 3 sunod-sunod na taon na nagkaroon ng taggutom. Kaya't sumangguni siya kay Yahweh. Amen? Nag-inquire si David kasi sobra naman, 3 years na, tuloy-tuloy na taggutom. Bilang hari, kailangan niyang matustusan yung pangangailangan ng kanyang nasasakupan. Kaya't sumangguni siya kay Yahweh. Ito ang kanyang tugon. Maraming buhay ang inutang ni Saul at ng kanyang sambahayan.
sapagkat ipinapatay niya ang mga Gibeonita. Ano po yung instruction dun sa una? Huwag gagalawin, huwag papatayin. Kasi may sumpa. Ito pong si Saul, dumating sa panahon niya, anong ginawa? Ipinapatay niya. Anong nangyari po sa bayan ng Israel? Meron pong consequences. Nagkaroon ng taggutom. Kaya po sabi ko kanina, whenever you declare or you give a promise to any individual in front of God, and most especially your promise to God, see to it that you will fulfill it. Amen po ba? Kailangan mo natin gawin. Bakit po? Otherwise, there's consequences. Sabi dito, maraming buhay ang inutang ni Saul at ng kanyang sambahayan sapagkat ipinapatay niya ang mga Gibeonita. Ang mga Gibeonita ay hindi buhat sa lahi ng Israel. Totoo naman po, binasa natin kanina. Amen? Supposed to be, papatayin sila. Pero dahil sa kasunduan na napaniwala din si Joshua, ginalang ng Diyos, hindi nila pinapatay, ginawang alipin. Sila ang mga natira sa lahi ng mga Amoreyo na pinangakuang hindi lilipulin ng mga Israelita. Ngunit sila'y sinikap lipulin ni Saul dahil sa pagmamalasakit niya para sa mga taga-Israel at Juda. Alam po natin yung nature ni Saul. Ang nature po ni Saul is man-pleaser po siya. Amen? Gusto niya lagi napaparangalan yung mga tao. At actually, hindi po siya ang pinili ng Diyos. Amen? Ang pumili sa kanya ay ang tao. Pinatawag ni David ang mga Gibeonita at tinanong, yung mga natira po, ano ang maipaglilingkod ko sa inyo upang mapagbayaran ang kasalanan sa inyo ng aming bayan? Hindi niya sinabing Israel o ni Saul kasi they're considered one. Amen po ba? Kaya wag mo isi-isi sa ninuno mo. Amen? Kaya minsan merong generational curse na tinatawag. Ano sabi ng Bible? Up to 4th generation affected. Kaya nga we have to cut that curse. O yung nanay, yung magulang, naghiwalay. Amen? Bakit yung anak, ganun din? Pumupunta rin sa ganung sitwasyon. Amen? It's because there's curse. Amen? And we have to cut that curse. Ano ang may paglilingkod ko sa inyo upang mapagbayaran kasalanan sa inyo ng aming bayan at nang sa gayon ay mapawi ang inyong galit at basbasan ang sambayanan ni Yahweh. Sumagot sila, ang sama ng loob namin kay Saul at sa kanyang sambahayan ay hindi kayang tumbasan ng ginto at pilak. So ayaw niyang paareglo. Amen po ba? Babayaran na lang, ayaw. Ngunit ayaw rin namin pumatay ng sinuman sa Israel. Ito pong tugon ng mga Gibeonita kay David. Kung gayon, sabi ni David, ano ang dapat kong gawin para sa inyo? Sumagot sila, hinanggan po ng Saul na iyon na ubusin ang lahi namin sa Israel. Kaya ibigay ninyo sa amin ang 7 sa mga lalaking mula sa kanyang angkan at bibitayin namin sila sa Gibeon sa harapan ni Yahweh. There's always consequences, mga kapatid, if you will not fulfill those promises. Especially kung ginawa mo yan sa harapan ng Diyos. At lalong-lalo na kung ikaw ay nangako sa Diyos. Kaya minsan, titingnan natin buhay natin. Di ba nangako ka sa Panginoon, pag meron kang magiging anak, lalo kang maglilingkod. May mga kilala po akong ganun. Nung nagkaroon na ng anak, lumayo sa Panginoon. Kaya yung bata, sakitin. Amen? Because yung promise mo sa Panginoon, hindi mo na tinutupad. You made a vow to God na you will give this specific amount. And nang dumating na yung pagkakataon na yon, hindi mo ni-release. Kaya minsan, pag dumating sa'yo yung mga pagpapalang pinansyal, minsan parang dumadaan na lang. Bakit? Kasi may sumpa. Minsan kahit napakarami pa niyan, napakalaki pa yan, bakit hindi sumasapat? Dahil may sumpa. Parang butas yung sisidlan. Amen po ba? Kailangan we have to break those curses.
sige, ibibigay ko sila sa inyo, sagot ni David. Ngunit dahil sa sumpang ginawa ni na David at Jonathan, sumpaan, iniligtas niya si Mephibosheth na ang apo ni Saul kay Jonathan. Ang ibinigay ng hari ay sina, ito po yung mga pangalan. Verse 10, talon po tayo sa verse 10. Sa buong panahong ng anihan hanggang sa dumating ang tag-ulan, si Rizpa na anak ni Aya ay hindi na umalis sa kinaroonan ng mga bangkay. Gumawa siya ng isang silungang sako sa ibabaw ng isang malaking bato at binantayan ang mga bangkay upang hindi makain ng mga ibon at mahilap na hayop. Verse 11, nang mabalitaan ito ni David, pinakuha niya ang bangkay ni Saul at ni Jonathan sa mga pinuno ng Jabes Gilead. Ninakaw ng mga ito ang bangkay ni Saul at Jonathan sa Bethsan na ibinitin doon ng mga Filisteo noong araw na sila ay mapatay sa Gilboa. Actually, noong panahon po na yon na pumunta po ang mga Gibeon kay David, wala na po si Saul. Amen? Maari siguro pag buhay pa si Saul, baka si Saul ang hingin ng mga Gibeonita na patayin. Pero dahil wala na po si Saul, yung mga descendants na lamang po niya. Ipinakuha nga niya ang mga bangkay ni Saul at Jonathan at sinama sa mga bangkay ng 7 binigti sa bundok. Pagkatapos, dinala na ito sa libingan ng kanyang amang si Kish sa lupain ni Benjamin sa Zela. Ang lahat ng inuutos ng hari ay natupad. So makita po natin, pag na-break na po yung curse na yan, ang lahat ng inuutos ng hari ay natupad at mula noon, dininig ni Yahweh ang kanilang dalangin para sa bansa. Amen? Nakita po natin yung importance ng pagkikipagtipan sa Diyos. Amen po ba? Nakita po natin yung pakikipagtipan sa asawa natin. Pakikipagtipan sa kapwa natin. Amen? Ang pakikipagtipan po ay hindi po siya moro-morong kasunduan. It's not just a mere agreement na pag ayaw mo na, basta mo lang siya bibitawan. Bakit po? There's corresponding consequences whenever you fail to fulfill that promise. Tanungin po natin yung sarili natin, ano ba yung pinangako mo sa Diyos? Lord, kung magkaroon lang akong trabaho, ibibigay ko yung para sa'yo, maglalo ko maglilingkod sa'yo. Are we fulfilling? Amen? Are we fulfilling those promises na binitawan natin sa Diyos? At sa iba pang mga pangako natin sa Panginoon, tinutupad ba natin? Tulad po nung tinanong ko kanina, paano pag hindi natin natupad? Pag hindi natin tinupad yung pinangako natin sa Diyos, may consequences. Amen? Bakit po may consequences? Kasi ganun po pinapahalaga ng Diyos ang isang kasunduan. At ang kasunduan na yan ay binigay para sa ating ikabubuti. Imagine, ito pong from the book of Joshua to the book of 2 Samuel. Marami pong generations ang dumaan. Amen? Pero still, covenant is still a covenant. Amen? And God is bounded to fulfill it. Amen? It's our choice. Kung ayaw mo, it's your choice. Kung ayaw mong tumupad sa pinagkasunduan mo sa Panginoon, it's your choice. Bakit po? Kasi kung titignan po natin dito, hindi lamang ikaw ang affected, even your descendants will be affected. Amen po ba? Amen po ba? Kaya huwag kang magtaka, huwag kang sumumbat sa Panginoon kung ganyan ang buhay mo. Amen? Lord, ganito na nga yung naranasan ko noon. Nakikita ko sa anak ko, ganito na naman na siya. Amen? Meron po akong kilala, dahil yung magulang, broken family sila, at yung anak, nakailang asawa na rin. Broken family din ang mga bata. Bakit po? Because there's a curse. Amen? At kung di mo aagapan yan para maburay ang curse na yan, mangyayari ulit yan saan apo mo. Gugustuhin po ba natin? Amen po ba? Sabi ng banal na kasulatan, God, His word will never return unto Him void. Sinabi po ng banal na kasulatan, up to the 4th generation. Hindi yan babalik sa Diyos na hindi tinutupad kung anong sinabi.
Kung sinabi ng banal na kasulatan up to 4th generation, then up to 4th generation, you will be affected. Amen? Maapektuhan yung descendants mo. And ayaw po natin bilang mga individual, bilang mga magulang, na mangyari din. Kaya mag-ingat po tayo sa mga binibitawan po natin pangako sa ating Panginoon. Amen? Kasi anytime, curse will strike your household. Amen po ba? Nakita po natin yung nangyari kila Joshua at sa bayan ng Israel at sa panahon ni David. Amen po ba? Sabi po sa Ecclesiastes chapter 5, wala dyan, Henry, paki-flash na lang. Ecclesiastes chapter 5, verses 4 to 7. Ecclesiastes chapter 5, verses 4 to 7. When you make a vow to God, do not delay to pay it. Pag may pinangako ka sa Diyos, huwag ka nang mag-atubili, huwag mo nang i-delay. For He has no pleasure in fools. Di po ba, sa sa kinagagalawan natin, di mo ba pag hindi mo naabot yung due date mo, anong ginagawa sa atin? Pag sa kuryente, anong gagawin? Putulan ka. Sa tubig, putulan ka. Sa loan mo sa bangko, bigyan ka pa ng interest. May penalty ka pa. May surcharges ka pa. Amen? How much more sa ating Panginoon? When you make a vow to God, do not delay to pay it, for He has no pleasure in fools. Pay what you have vowed. Anong promise mo sa Panginoon? Tuparin mo. Better not to vow than to vow and not pay. Do not let your mouth cause your flesh to sin. O maaari siguro nung nag-vow ka, taas ng emotion mo, or maaaring may pinapa-impressan ka. Amen? Sabi dito, do not let your mouth cause your flesh to sin, nor say before the messenger of God that it was an error. Ay, sorry. Hindi ko sinasadya. Hindi ko talaga, hindi ko, tawag doon? I did not mean it. Parang ganon. Why should God be angry at your excuse and destroy the work of your hands? For in the multitude of dreams and many words, there's also vanity. But fear God. When you make a vow to God, do not delay to pay it. Yung promise mo sa Panginoon, promise is still a promise. No matter what happened. Covenant is still a covenant. Magbago man ang panahon, magbago man ang sitwasyon, covenant is still existing. It is still binding. Kaya nga po, ang covenant is everlasting. Amen? Kaya yung pinag-aaralan po natin about the covenant of God, the benefits of covenant, at yung mga covenant pa po na ituturo sa atin, alam na po natin, may background po tayo what covenant is and how should we treat covenant. Hindi siya mere agreement na babasta-bastahin natin. Amen? Kung ginawa mo na nag-promise ka sa Panginoon, tuparin natin. Sa mga panghuling salita lamang po, covenant is the highest and most sacred form of agreement. May I call the worship team? When God made a covenant with His people, He is bounded to fulfill it. Although at times, alam po natin, His people are hardly. Amen? Hirap ang tao to fulfill yung promise na yan. But, covenant still remains. Covenant still remains, but there is corresponding consequences. Do we want consequences? Gusto po ba natin yung consequences? Ayaw natin, di po ba? Amen? Gusto po ba natin, gugustuhin pa ba natin yung pagpapalo kaysa sa pagpapala? Amen po ba? Sino po ang gusto dito ng pagpapala? Amen. Sino gusto dito ng pagpapalo?
Ang pagpapalo po ginagawa kahit sa anak natin para po maisaayos yung landas nila. Kaya minsan, pinapalo tayo ng ating Diyos. Amen? Para yung focus natin maibalik sa Kanya. You do not own your life. Hindi natin sarili yung buhay natin. When we accepted Christ as our personal Lord and Savior, kaya mo nga siya tinawag na Lord eh. Di po ba? Ang Lord, yan ang may karapatan sa buhay mo. Ako po kasi mahilig sa medieval movies. Pag sinabi nung tao na yun sa kanyang Panginoon, sinabi ng Panginoon sa kanya, gawin mo to, gagawin niya. Kumbaga, sa layman's term, parang alipin siya, sunod-sunuran siya. That's the very nature of Lordship is. Amen? Pero ang ating Panginoon, itinuring po niya tayo na anak. Itinuring po niya tayo na kanyang bayan. Pero nung ginagawa minsan ng mga mananampalataya, amen? Minsan, nanineglect natin yung kahalagahan niya sa atin. Amen? Minsan nanineglect natin yung buhay niya na ibinigay para sa atin. Instead, tayo naman talaga yung pupunta sa impyerno, di po ba? Wala dapat tayong salvation eh. But because of His grace, because of His love for us, anong ginawa niya? He died for us. Amen? Para ikaw at ako will enjoy life not only in this earth, but enjoy life in eternity. Amen? He made the covenant with Abraham that I will bless your descendants. Yung covenant niya kay Abraham is still existing up to this day. Amen? Amen po ba? Existing pa rin. I will bless those who bless you. I will curse those who curse you. Amen? Kaya tayo, hindi tayo kinakailangan mag-retaliate sa mga kaaway natin. Amen po ba? Ano sabi doon? He will bless those who bless you and He will curse those who curse you. Hindi tayo tulad ng isang hindi mananampalataya. Ano sabi doon? Tit for a tit. Ano pa? Eye for an eye. Amen? Kaya nga sinabi ng New Testament, pag sinampal ka sa kanan, ibigay mo pa yung kaliwa. That's true humility. Kasi may promise po ang Diyos sa atin. Amen? Ang sabi pa niya, if God is for us, who can be against us? Amen? Kaya yung covenant na yan, wag po natin babasta-bastahin. Amen? Let us give importance to the covenant made by God. Kung ang tao po hindi makasunod sa covenant, God is bounded. Kaya nga po unilateral in nature ang covenant. Kasi alam ng Diyos hindi natin kayang abutin yung napagkasundoan. Kaya siya mismo bumaba sa level natin. Amen po ba? May kausap po ba ako? Yun po yung covenant na binigay niya sa atin. Anong gagawin natin? Ika-grab mo na lang eh. Kukunin mo na lang. Aangkinin mo na lang. Kasi whenever na hindi natin makatupad sa covenant, still binding ang covenant. Tuloy pa din ang covenant throughout all generation. Pinag-aralan natin kanina, marami ng generation ang dumaan from Joshua to David. Nawalan ba ng bisa ang covenant? Hindi po. Amen? Tinupad pa rin ng Diyos yung napagkasundoan. May curse pag hindi mo sinunod. Kaya nga po nagkaroon ng sumpa for 3 years sa bayan ng Israel. Sa anong kadahilanan? Hindi tumupad si Saul sa napagkasunduan. Maaaring sabihin natin, baka hindi alam ni Saul yung covenant. Di po ba meron tayong law? Ignorance of the law excuses no one. Hindi natin pwedeng ilaban sa gobyerno yon. Ay, hindi ko kasi alam eh. Meron po isang passage sa batas natin, ignorance of the law excuses no one. Anti-fencing law. Ang sabi doon, huwag kang bibilin nakaw. Hindi ko kasi alam na nakaw eh. Pero may anti-fencing law. Bawal bumili. Bawal kumuha. Amen? Covenant is still a covenant no matter what happens. Kaya kung nagngako ka sa Panginoon,
see to it na tuparin mo. Not to impress other people because you know and you believe God is doing His part. You want to be blessed? Amen? Bigyan po natin ng halaga yung ipinapangako natin sa Diyos. Amen? Pastor, nangako ako sa Diyos magbibigay ako ng ganitong halaga Pero, hindi ko na siya natutupad. Anong gagawin ko? You ask God, Lord, give me a seed, give me that amount para matupad ko yung promise ko sa iyo. Para yung curse maputol. Amen po ba? Ano man yung pinangako mo sa Panginoon, mahalaga yung pinangako mo sa Panginoon. May kausap po ba ako? Amen? Because covenant is a sacred agreement sa Diyos po natin at sa bawat isa po sa atin. Tayo pong lahat ay tumayo. Alam po ng Panginoon yung weaknesses po natin. Amen? Because we are still in the flesh, alam po ng Panginoon na hindi po natin kaya because we are still weak. And we need God, amen, makasama natin to fulfill yung promise mo sa Panginoon. At this very moment, mga kapatid, with eyes closed, tanungin mo yung sarili mo, Lord, ano po ba yung mga promises ko pa na nabanggit na hindi ko na maalala? Ask Him. Because whether you like it or not, there are consequences of not fulfilling the promises you made. Or maaari yung mga ninuno natin. Nangako pala sila sa Diyos. God honors every covenant we made. Pero mabuti po ang Panginoon. He give us every chance after chance para bumalik sa Panginoon. Remember si Peter? Amen? Nung yung focus niya nawala sa Panginoon at nabaling sa mga waves, nung naglakad siya sa tubig, ano pong nangyari? Sabi ng banal na kasulatan, he began to sink. Bakit po began to sink? Hindi lang basta dumiretso. Di po ba, pag tayo naliligo sa swimming pool, unti-unti ka bang lulubog na parang kumunoy? Di po ba hindi? Ano po ibig sabihin nun? Nung passage na yon, he began to sink. Because God wants us to give enough time para tumawag sa Kanya, para bumalik sa Kanya. Because we cannot do it sa sarili nating lakas. Gawin mo isang bagay sa sarili mong lakas, mapapagod ka. Para kang naghahabol sa hangin. Para kang sumusuntok sa hangin. Lord, ba't parang paulit-ulit na lang yung sitwasyon ko? Pa kasi paulit-ulit ka na lang, makulit ka kasi. Maaaring sabihin ng Panginoon sa atin, bumalik ka sa akin. I-focus mo yung sarili mo sa akin. Kung ayaw mo na yung ganyang sitwasyon, bumalik ka. Ganun po ang kabutihan Diyos natin. Amen? Because His kindness, amen, nakikita natin yung kabutihan niya, nakikita natin yung kasamaan natin. Amen? At kailangan natin yung perfect God for us, imperfect people. Amen? We are all imperfect. Wala po sa atin perfecto. And we need a perfect God to transform us.
May we sing this song and let this song minister to each and every one of us. How God is faithful, how God is good sa bawat isa sa atin. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. And your favor is my delight. Every day I awaken my praise, pour out a song from my heart. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. Your favor is my delight. Every day I awaken my praise, pour out a song from my heart. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever, forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever, forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever, forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. 'Cause you are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Salamat po, Panginoon, sa iyong kabutihan sa bawat isa sa amin. That sometimes, oh God, hindi kami nakakatupad sa ating napagkasunduan. But still, you give
us that importance. Binibigyan niyo po ni O God ng dahilan, Lord, para kami lalo pang lumapit sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa every opportunity na binibigay po ninyo sa amin. Truly, O God, that the God that we are serving is a gracious God. Salamat po, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, sa iyong kapayapaan. Sa kapayapaan na nagmumula sa iyo. Nasabi mo sa iyong salita, that peace that comes from you surpasses all understanding. Na bagamat hindi namin maintindihan ang sitwasyon ng buhay po namin o yung sitwasyon na aming kinagagalawan, but because of that peace that comes from you, panatag po ang aming kalooban na alam po namin that you will never leave us nor forsake us. Thank you for your promise to each and every one of us. Thank you for your promise as descendants, O God, ni Abraham, that we will enjoy life only if we will abide in your word. Salamat po, O Diyos, sa pagkakataon at bawat pagkakataon na ipinapaalala po ninyo sa amin na buhay ang aming Diyos. Salamat po, Panginoon. We honor you, O God. Hallelujah. Sino man po sa ating kalagitnaan ngayong umagang ito that there were time na sa buhay mo na you make a covenant with God. You make a promise to Him na sinabi mo, Lord, I will serve you. I will obey you. I will follow you. But there will come a time na sa buhay mo na parang you find yourself far away from the Lord, doing things on your own. You forget your promise. Nakalimutan mo yung pangako mo, yung covenant mo na yun sa Panginoon. This very moment po, as the Spirit of the Lord is here in our midst, let's have and make our hearts be humbled before Him. Let's repent po individually. Kung ikaw, alam mo sa sarili mo yon na dumating sa point na, Lord, nakalimutan ko po yung pangako ko sa iyo. Patawarin niyo po ako. Whatever reason we may have. Sabi nga po, our God is a God of chances. He wants us to come back to Him, to go back to the path that He wants for us. Sabi nga po, if you hear the word of God, don't harden your heart. Huwag na po nating patigasin ang ating mga puso sa harap ng Diyos ngayong umagang ito. But let our hearts be crushed and be humbled before Him. Humingi po tayo ng tawad sa Diyos and He promised that He is faithful and just to forgive us for all our unrighteousness. And once again, He wants us to welcome back to what He has for us, His good plan, His perfect plan for each and every one of us. Let's just have a period of time po na personally po makipag-usap tayo kay Lord, or kung meron ka mang nabitawan na pangako sa Diyos, covenant sa Kanya, or nakalimutan mo na, katulad po ng pinag-aralan natin, di ba po? God revealed unto David, ano yung nangyari, bakit nagkaroon ng famine ng 3 years sa lupain ng Israel. Dahil nga po dun sa nangyaring yon, God can reveal it to you right now. Kung meron man po na mga, kumbaga, broken covenants or broken promises na nagawa, hindi lang po tayo, kundi yung maaring magulang natin or mga ninuno natin, the Holy Spirit can reveal it to us this very moment. Sige po, let's take time personally to talk to our God. He is here.
He is listening. He is moving in our midst. Thank you, O God, because you are the God of chances, O God. Na Lord, salamat sa kapatawaran mo, Panginoon, sa mga pagkukulang namin, sa mga pagkakamali namin. And O God, help us, Lord, to fulfill our promises to you, our covenant to you, O God. Because, Lord, ikaw po ay tapat. Hindi na po magbabago yun. Sabi mo po, Lord, you will make an everlasting covenant to us that you will continue to do good. Lord, settle na yun sa heaven, settle na yun dito sa earth because you are faithful, because you are true. Lord, here we are, your children, O God. Here we are, your people, O God. Lord, help us, O God, because, Lord, we are weak. Oh God, Lord, apart from you, we are nothing. That's why we are asking, oh God, Lord, help each and every one of us, oh God, to fulfill our promises to you, oh God, our covenant to you, oh God. And Lord, we thank you, oh God. We thank you, oh God, because you are the God, Lord, who is, Lord, loving and faithful to each and every one of us, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. This moment po, the altar is open. Kung nung nagsimula mag-pandemic, ang atin pong pag-ibig or yung pagmamahal sa Diyos to serve Him ay naapektuhan din ng pandemic. This moment po, we open the altar. Make a step of faith if it is in your heart na, Lord, here I am again. Use me. Use me, O God, for your glory. Let us take a step of faith and come into the altar po as we surrender ourselves to God, as we say to Him, Lord, here I am. Use anything in me, O God. Gamitin mo po ako for your glory, O God. Sabi nga po, the harvest is plentiful, but the laborers are few. The Lord can use you even to your office mates, to your classmates, to your families, to your loved ones. God can use each and every one of us. Sabi nga po, hindi po, kumbaga, hindi namimili ang Diyos. But sabi nga po, He is looking to our availability. Yung pong naisin natin na magpagamit sa Kanya. So if there is anyone in our midst po that once again you want to be used by God, na ang buhay mo ay gusto mong ipagamit sa Kanya, let's take the step of faith and let's come into the altar. Let us receive that passion into our hearts, passion for the soul, passion for the
Jesus came to seek the lost. And He wants us, He wants each and every one of us to be part of that great harvest. But God is asking, whom will I send? God is asking right now, whom will I send? If you are the one, that person, Lord, here I am. Here I am, oh God. Use me, oh God. Walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, reason that I sing, with all I am. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. Reason that with all I To your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days.
Overflowing grace compels in my heart. Found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. That you will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. That your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Oh, we thank you, God. We thank you, God. We thank you, Holy Spirit. We thank you, God. Lord, we pray, God, empower each and every one of us, oh God, today, Lord. Everyone who's here, oh God, in your presence, oh God. Lord, salamat po na alam ko po na nag-minister ka rin po sa bawat isa, oh God. At alam po namin, Panginoon, ang bawat isa ay nakatanggap, Panginoon, ng aming bahagi sa iyo pong presensya ngayong umagang ito. Salamat, O God, dahil Ikaw ang Diyos, Panginoon, na hindi nagbabago noon, ngayon, at magpakailanman. Salamat, O God, sa iyong walang hanggang kabutihan, sa iyong walang hanggang pagmamahal sa bawat isa. Salamat, O God, for your, O God, everlasting covenant, O God, to each and every one of us, O God. And you have promised that you will never stop doing good, O God. Lord, to each and every one of us, O God. Lord, that is your promise. That is your everlasting covenant to your children, O God. Not just for the Israelites, O God, but for, Lord, for us who believes on you, who trusts in you, O God. And Father, we thank you, O God. We continue to honor you this morning, O God. We continue to magnify you, O Father. Oh, receive all the praises, receive all the worship, receive all the thanksgiving that belongs to your name alone. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Purihin po natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. Amin po. Tago po tayo sa ating mahalagang gawain. Ito'y kabahagi nating Sunday service sa ating pagbibigay sa ating Panginoong Diyos. Basahin ko lamang po sa Malakay 3:10. Sabi dito,
ibigay ninyo buong buo ang inyong mga ikapo upang matugunan ang pangailangan sa aking templo. Subukin ninyong gawin ito kung hindi ko buksan ang durungawan ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. So, kung tayo'y nais natin pagpalain ng ating Panginoong Diyos, sundin natin yung sinasabi dito. Bigay natin ang ating mga ikapo ng buong buo. Bukod dito, mayroon pa tayo bukod sa ating tithes, meron tayong offering. Bigyan din po natin, doon natin kukunin sa 90% na natitira sa atin. So kung mayroon tayong pinikita sa buong linggo, halimbawa, 6 na araw kang nagtatrabaho sa isang linggo, mayroon kang sweldo na 3,000. Bigay mo yung 300, tapos doon ka kumuha ng yung pang offering sa 90%. Halimbawa, meron kang offer na 200. Meron ka pang matitira. At pagdating ulit ng panibagong linggo, bibigyan ng Panginoon ng buong buo sa atin. Ganun ang ating Panginoong Diyos. Ang hinihingi lang niya sa atin ay ang ating mga ikapo. At tunay ang pagpapalain tayo. Sa mga kabataan naman, meron silang natatanggap. Halimbawa, meron silang 20 pesos. Yun, bigay nila yung 2 piso. Doon natin umpisahan. Para pagdating sa malaking halaga, hindi na tayo mahihirapan na may bigay. Halimbawa, kung ikaw yung nagnanais ngayon, may karoon kang trabaho, tumatanggap ka ng 15,000. So, nangako ka kay Lord na, Lord, magkaroon lang ang mga ko ng ganitong sweldo, Lord. Bibigay ko ang para sa iyo. So, balit nung magkaroon ka ng ganung halaga, hindi mo pa rin naibigay. Nangako ka ulit, Lord, gawin mo ng 20,000, Lord, at bibigay ko na sa iyo ang 2,000. Hindi mo pa rin naibigay. So kung gusto nating pagpalain ng Diyos, balikan natin ang sinasabi ng Diyos, naibigay natin ang ikapo ng buong buo. At ang pangako ng Diyos sa atin, ang tipan ng Diyos, ay pagpapalain po tayo at ay bibigay niya, bubuksan niya ang durungawan ng langit at ibuhos ang pagpapala. So, napakalaga na ating balikan ang sinasabi ng Panginoon Diyos dito sa Malakay 3:10. At ang pagbibigay, it's all about obedience. Kung tayo susunod sa Diyos, talagang may bibigay natin. It's all about love. Kung mahal natin ang Diyos, may bibigay din natin ng para sa Diyos. Dahil mahal natin ang Diyos eh. Kaya bibigay yan natin ang para sa Diyos. At ang ating Panginoong Diyos, He is able to prosper you. Kaya pagpapalain ka talaga ng Diyos kung ibibigay mo ang para sa Kanya at narapat na para sa Kanya. So tayo po'y manalangin. Lord God, salamat po God sa umagang ito, Panginoon. Ang aming malilikom na mga pinansyal, Panginoon, ito'y magamit sa pagpapalawak ng iyong iglesia dito sa lupa, Panginoon. Ito'y matugunan ng iyong templo, ang mga pangailangan, Panginoon. Ang lahat-lahat, O God, ito'y magagamit lamang ng iyong kapurihan at papalawak ang iyong iglesia dito sa lupang ito. Thank you, Lord God. Muli, binabalik namin ang pabor at pasalamat sa tayong pangalan ni Jesus. Amen. I've carried a burden for too long on my own. I wasn't created to bear it alone. I hear your invitation to let it all go. And I see it now, I'm laying it down. And I know that I need you. I run to the Father, I fall into grace. I'm done with the hiding, the reason away. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So I run to the Father again.
You saw my condition, had a plan from the start. Your son for redemption, the price for my heart. And I don't have context, kind of love I don't understand, I can't comprehend. All I know is I need you. I run to the Father, I fall into grace. Done with the hiding, turn away. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So run to the Father again and again and again and again. Whoa, whoa, again and again and again and again. My heart is beating your sighs long before my first breath, running into your arms is running to life from there. And I feel this rush deep in my chest. Your mercy is calling out. Just as I am, you pull me in, and I know that I need you now. My heart has been your side long before my first breath, running into your arms, running to life from there. And I feel the rush deep in my chest. Mercy is calling out. Just as I am, you pull me in, and I need you now. Run to the Father, fall into grace. Done with the hiding, reason away. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So run to the Father again and again. Run to the Father, fall into grace. Done with the hiding, reason away. My heart found a surgeon, my soul found a friend. So run to the Father again and again and again. Whoa, whoa, again and again and again and again. Whoa, whoa, again and again and again. Dako po tayo sa ating announcement. Yan, patuloy po tayo makinig ng ating mga testimonies ng ating mga kapatid through sa ating Speak Life po every Monday po yan ng 7 p.m. Sa mga gusto rin pong magpa-record po ng testimony, pwede po nating i-approach si Mai or si Goy po. And next naman po yung ating tinig ng pag-asa every Tuesday and Thursday, 7 p.m. po yan. And yung mga home church fellowship po natin, ngayon pong June 17, ngayon pong Friday sa bahay po ni Sister Clyde. And sa Monday naman po, June 20, kay Ate Aileen and, and Brother Ferdy Alam's residence.
And yung soaking po natin, na-move na po siya yan. Every Saturday na po siya ng 8 p.m. after ng practice ng worship team. And next naman po yung JPLU Leaders and Workers Spiritual Feeding every Tuesday ng 8 p.m. via Zoom naman po yan. And tuloy-tuloy po yung ating mga discipleship trainings. Una po sa kids kay Sister Clyde, ages 3 to 12 every Monday ng 6 p.m. Youth kay Sister Hailene, ages 13 to 21 ng every Sunday 4 p.m. Young adult kay Brother Shelem and Sister Iyay, ages 22 to 30, every Thursday po yan ng 8:30 p.m. Adult women kay Sister Arlene po, ages 31 to 50 every Thursday, 8 p.m. Adult men, Brother Rio, ages 31 to 50, Sundays po yan ng 7 p.m. Senior adult kay Rev Estela, ages 51 and up, every Thursday ng 8 p.m. And yung online prayer gatherings po natin, sa mga fathers po, Monday to Saturday ng 4 a.m., mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. and pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. Yan. And patuloy po tayong mag-like at mag-follow po sa ating mga social media accounts po and i-click din po natin yung notification bell para updated po tayo every time na mag-start na po yung live. And diyan po natin makikita yung ating mga nagdaang service po, yung mga live po. Ayun lamang po sa ating announcement. And ngayong umaga po, welcome po natin yung ating mga first-time visitors, mga kamag-anak po ni Sister Doris. Una po si Alice Mahilak, Tony Hosol, Abet Hosol, Carmen Madrillo, Dane Jacob, April Hosol, and si Alexa Mahilak po. Sige, inibitahan ko po na tumayo po kayo. And sa mga naririto po, tayo po lumapit sa kanila at kamayan po natin sila. Welcome back din po kay Brother Ian. Seaman po siya and kakabalik lang po niya dito. I-welcome din po natin siya. And si Karen from Mindoro. So again, welcome po sa bawat isa. We welcome you po sa Jesus Be Lifted Up Church. Ito po ay non-sectarian full gospel. Ang Panginoong Jesus lang po ang ating itinataas sa lugar na ito dahil siya lamang po ang tanging daan, ang katotohanan at sabi nga po, ang katwiran na walang makakarating sa Diyos Ama sa pamamagitan niya. Kaya po, again po, palakpakan po natin ang Diyos sa buhay ng mga kapatid po natin na dinala ni Lord dito. Ayan po, welcome po kayong lahat. At bago po tayo mag-closing prayer, ngayon po, dako lang po tayo sa ating mission offering. So, si Pastor Joseph po at si Brother Jinel, ayan po ay nasa Zambales na po. Nung pong Friday ba yun? Nagkaroon po sila ng evangelism doon. At yun nga po, yung first na gawain po natin doon sa Zambales. Ngayon din po ay may Sunday service na po sila doon. So yung mga relatives po nila, Architect Marilyn, yun po, ginather po nila doon. Ayan po ang mga pictures po nung gawain po natin nung last Friday. So we encourage everyone. Ayan po, madami po sila doon. We're encouraging everyone po na maging part po tayo ng gawain po natin doon. Hindi man po tayo physically nandun, but sabi nga po, because magsisimula pa lang po ang iglesia po natin doon. So, let's be part.
sa paano pong pamamaraan. Yun nga po, we can give our mission offering para po sa atin pong mga kapatid na ipinadala ng Diyos doon. Na yun nga po, mas marami pa po silang mapuntahan ng mga lugar doon po sa paligid at marami pa pong makarinig ng salita ng Diyos. Amen po ba? So sabi nga po sa Book of Acts, sabi po ni Apostle Paul, it is blessed to give than to receive. Bakit po? Pag nagbibigay tayo, ibig sabihin, pinagpala na tayo ni Lord para maging kabahagi din po or makapagbigay din po tayo. Amen po ba? So sa pagkakataon pong ito, yan nga po, ayan, yung mga pictures po, marami rin pong mga bata doon. So, hopefully po sa mga susunod na bisita po doon, yung mga available, we can join them para makita po natin talaga that marami na pong aanihin para po sa kaharian ng Diyos. Amen po. Sabi nga, meron pong sender at meron yung, yun nga po, yung tagapagpadala at pinapadala. So, napadala na po natin doon sila Pastor Joseph at si Brother Jinel. Tayo naman po, yung sender, yung kumbaga, yun nga po, yung mga pangangailangan din po nila doon ay matugunan din po. Amen? So, sa pagkakataon pong ito, if you want to be part sa atin pong mga nandyan sa mga kanilang tahanan, kung nais nyo rin po maging kabahagi, meron po tayong GCash ng church. So, you can send it there or sa BPI po. So, tayong nandito po sa tahanan ng Diyos sa church, we can give our mission offering po this moment. So, iikot po ang ating mga ushers to, yun nga po, para for us to be part ng pagkakaloob po ng ating mission offering. Pag-pray lang po natin ang ating mga ipagkakaloob po sa sandaling ito. Heavenly Father, thank you, God, because you are the God of harvest. Lord, marami na po ang kaluluwang aanihin, O God. At Lord, nandito po, Panginoon, ang iyong mga anak. Hindi man kami yung makapunta, O God, Lord, dun sa mga lugar na yun, but we want to be part of it, O God, as we give our mission offering for you, O Lord. Alam ko, Diyos, na ikaw po, Panginoon, ang pagpatuloy na magbabalik, Panginoon, sa bawat isa, O God, ng aming mga itatanim na ito, O God, ng hindi lang, Panginoon, ng 5-fold, ng 10-fold, but Lord, 100-fold, O God. You will turn it to your children, O God, who have the heart to give for your kingdom, O God. Because, Lord, yes, O God, your kingdom will never be ever be shaken, O God. Lord, lahat ng bagay sa mundong ito ay mayayanig, O God. Lord, lahat ng bagay, Panginoon, ay malilipas, O God. But, Lord, your word and your kingdom will remain forever. That's why, O God, Lord, here we are, O God, Lord. We will give our offerings, O God, our mission offering for you, O God. At alam ko, Lord, na sa bawat magkakalob ngayong umagang ito, God, Lord, ikaw ang patuloy na magpapala sa kanila, sa mga magulang at kapatid ko, God, na wala pang kakayanan to give, Lord. Sabi mo sa iyong salita, Lord, you give bread and seed to your people, O God. Dalangin ko, O God, bigyan nyo rin sila, O God, ng kabuhayan or Lord, ng pagkukunan nila, Panginoon, for them to be able to be part, O God, of this, O God, mission offering, O God, for your glory and for you alone, O God. We honor you, we bless you, we glorify you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Sige po, tayo po'y tumayo para sa ating huling panalangin. Yes, oh God, hallelujah. Oh Heavenly Father, Lord, marami pong salamat muli, oh God, sa umagang ito, Panginoon. Salamat sa iyong mga salita na paalala mo, Panginoon, na ikaw po, Lord God, at ang iyong everlasting covenant sa bawat isa, Lord. Salamat, Panginoon. Patuloy ka nga po, O Diyos, na humilos sa buhay ng bawat isa. At salamat sa iyong taong ginamit, Panginoon, sa iyong lingkod, Lord God. Patuloy nga po, O Diyos, na ikaw ang maitaas sa kanyang buhay. Ikaw ang patuloy na mangusap sa kanya, O Diyos. At salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ay tapat, Panginoon. Patuloy niyo po, O Diyos, na ipaalala sa amin, Panginoon, ang mga nabitiwan naming pangako sa iyo, O Diyos. Lord, ikaw po ay tapat at patuloy ka nga po, O Diyos,
na nagbibigay ng pagkakataon, Lord, na maalala namin ito, Lord God, at matupad namin ito, Lord. Salamat, Lord, sa iyong kabutihan, sa iyong habag at biyaya, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Lord, tulungan niyo po kami na maalala ito, Lord, at matupad namin ito, Lord God. Ang pangakong binitawan namin sa iyo, Panginoon, at tunay nga, Lord God, ang aming buhay, Lord, ay maging kalugod-lugod sa iyo, Panginoon. Salamat, Lord, sa buhay ng bawat isa. Alam po namin, Lord God, na ang bawat isa, Lord, ay nakuha, Lord God, ang bawat portion na para sa amin, Lord God. Salamat, Lord. Patuloy kang maluwalhati, madakila, at patuloy ka, O Diyos, na aming itinataas. Pinupuri ka namin, O Diyos. Pinapasalamatan sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen.